Narito ang mga tampok na balita dito sa Pampanga. Kailangan dalagaan nyo sarili nyo, ha? Lalo na yung mga kababaihan. Nasa 2,600 kababaihang indigent na tulungan ng Kapitolyo. Kami po ay nagpapasalamat po sa inyo. Malaki po salamat. 878 Luis Senyo na kinabang sa Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. Huwag po kayong matatakot na humingi ng tulong kasi nandito po kami without judgment naman. Kapitolyo, pinalalakas ang suporta sa mental health. Uri ko po bilang gobernadoryo. Si Tetay 5 anyos na ako po. Uri ko po, malusog lang ang lapuring kapampangan. Alamin ang kahalagahan ng abdo o gallbladder at ang mga komplikasyon sakaling napabayaan ito. Summer Place sa Florida Blanca, umabot na sa 6,000 bisita. LGU, nagigpit ng kontrol. Tropical Surprise Pastries, tampok na summer dessert sa Pampanga. Lahat yan, tunghayan sa Balita Pampanga. Maya Payaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, nasa 2,600 na indigent women ang natulungan ng Kapitolyo. Narito ang report. Umabot sa 2,600 kababaihan mula sa sektor ng indigent women sa buong lalawigan ang nabigyan ng tulong. Mula sa Department of Social Welfare and Development or DSWD, Nanay Party List at Pamalang Panlalawigan ng Pampanga. Kilala si Governor Lilian Nanay Pineda kasama si Vice Governor Dennis Delta Pineda sa pagsusulong ng mga programang pangkalusugan at bilang bahagi nito nagkaroon ng talakayan tungkol sa mga karaniwang sakit na nararanasan ng mga kababaihan sa ilalim ng Preventive Healthcare Program sa pangunguna ng Provincial Health Office. Ilan sa tinalakay ay ang myoma, adenomyosis at breast cancer upang mapalawak ang kanilang kaalaman sa pangangalaga ng kalusugan. Alas po, malala na po ang agit nila kasi eda po bago kung nanong gawad na para agad lang maninag ng breast cancer. O kaya naman po ating mag-bio-exoso, eda naman po abansin kasi alila po malaging mag-check ka rin breast na. Isa sa mga benepisyaryo ay si Mary, 61 years old mula sa bayan ng Guagua. Ayon sa kanya, hindi ito ang unang pagkakataon na natulungan siya ni Gov Nanay dahil dati na rin siyang naoperahan at sinagot ng Kapitolyo ang kanyang gastusin. Tulad ni Mary, tumanggap ang mga benepisyaryo ng cash assistance mula sa DSWD, food packs naman mula sa Pamalang Panlalawigan at hygiene kits naman mula sa Nanay Party List bilang suporta sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Nanay po, nanay. Thank you very much po anak ng ulo niyo. Nakabili ng gamot. Asawa ko. Thank you po very much po. Ayon kay Gov Nanay, mahalaga ang patuloy na pag-alalay sa mga kababaihan lalo na sa usapin ng kalusugan at kabuhayan. Kailangan dalagaan nyo sarili nyo, ha? Lalo na yung mga kababaihan. Yung may mga bukol sa mga breast nila sa susunod pagkapa nyo, please lang, wala naman kayong babayaran. Gusto ko wala ng cancer, lalo na yung mga kababaihan. Kasi, pag kayo nawala sa bahay, mahirapan na yung mga anak nyo, mahirapan na yung pamilya nyo. So, napaka-importante ng mga nanay sa bahay. Samantalain nyo na libre. Naglilibre si nanay ng mga operasyon. Sa pamamagitan ng ganitong mga programa,
Patuloy na naipapakita ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya upang makapaghatid ng agarang tulong at masigurong napapangalagaan ang kapakanan ng mga kababaihan sa lalawigan. Salamat po, Nanay! Para sa Balita Pampanga, Patricia Cabongcal. Halos 9 na raang Luiseño naman ang nakinabang sa Alagang Nanay Preventive Healthcare Program. 10 taon na ang nakalipas mula nang may makapangbukol sa likod si Guillermo mula sa bayan ng San Luis. Aniya, mas lumaki pa ang bukol niya ngayong taon. Pero nung maliit lang siya, ngayon medyo lumaki na po. Ito po, ito. Sa tulong ng programang pangkalusugan ng pamahalaang panlalawigan, libre niyang napasuri ang kanyang kalagayan sa mga eksperto upang mabigyan ng agarang atensyong medikal. Sa muling pag-arangkada ng Alagang Nanay Preventive Healthcare Program, kabilang si Cabrera sa 878 residente mula sa bayan ng San Luis na naging beneficiary ng medical mission na ginanap sa Mexico Dialysis Center. Bukod sa konsultasyon, libreng gamot at food packs din ang personal na inihatid ni Governor Lilia Nanay Pineda sa mga Luiseño bilang patunay ng tuloy-tuloy na malasakit ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga. Ulit po, ay sa Pampangan, balo na ng mga nanobinalagaan sa ira. Bakalita ko rin ng Pampangan, balo na makanan lang malisog, alang cancer, alang manipulak, alang kabinis, alang dialysis. Sinisiguro ng Kapitolyo na ang mga Kapampangan ang laging una at mananatiling prioridad, lalo na sa aspetong pangkalusugan. Nay, maraming po salamat sa mga tulong pong nagagawa ninyo sa mamin. Sa tulad po maraming kapasanan, natutulungan nyo. Kami po ay nagpapasalamat po sa inyo. Maraming po salamat. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton. Pinalakas pa ng Kapitolyo ang kanyang suporta sa mental health. Kung paano, alamin sa report. Ang mahalin at piliin ang sarili, iyan ang paalala ni Dr. Maria Pauline V. Aquino, isang psychiatrist. Marami po kasi tayong iba't ibang uri ng mga karamdaman sa pag-iisip at damdamin. So kasama na po dito yung labis na lungkot, okay, yung mga hindi po kaya or di alam po anong gagawin, ay isipan ng saktan ng sarili, wakasan ng buhay, o kaya naman po yung iba nagkakaroon po nung tinatawag natin na parang may mga bumubulong or may mga nakikita na hindi nakikita ng iba. So marami po tayong binabantayan, pero isa po yun sa mga common na nagiging complaints ng mga pasyente natin. Kung nakararanas ng labis na lungkot, kaba o matinding suliranin na nakakaapekto sa kalusugan, hinihikayat ang publiko na kumonsulta sa psychiatrist o psychologist. Huwag ikahiya ang paghingi ng tulong. So sa mga nakakaranas po ng labis na lungkot, naiisipan saktan ng sarili, wakasan ng buhay, pagpakiramdam wala na pong pag-asa, nandito po yung department namin para makipagtulungan sa inyo na kayanin po yung mga dinadala ninyong problema. So wag po kayong matatakot na humingi ng tulong kasi nandito po kami without judgment naman. Babala ng mga eksperto ang hindi maagapan ng mental health issues ay maaring lumala at makaapekto sa tulog, pagkain at pangkahalatang kalusugan. Mahalaga rin ang pakikipag-usap sa pamilya, kaibigan o mga taong mapagkakatiwalaan upang maibsan ang dinadala. Pwede pong nakukuha na mamana po sa lahi yung mga karamdaman sa pag-iisip tsaka sa damdamin po natin. So isang factor po yun, pero meron pa rin po dun sa environment kumbaga kung nahihirapan po silang dalhin yung mga problema. Higit sa lahat, huwag kalimutang manalangin at kumapit sa pananampalataya. Tandaan, may pamilyang nagmamahal at handang umalalay. Kaisa ang pamahalang panlalawigan ng Pampanga sa pangunguna ni Governor Lilia Nanay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda sa pagsusulong ng mga programang pangkaligtasan at pangangalaga sa mental health ng bawat Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Ivy Christine. Alamin naman ang kahalagahan ng abdo o gallbladder at ano ang komplikasyon sakaling mapabayaan ito. Chicken skin, chicharon, taba ng baboy, at iba pang matataba at mamantikang pagkain.
Ilan lang ito sa mga paboritong kainin ng 34 years old na si Anthony Canosa. Walang dudang masarap at nakakatakam. Pero ang mga ito rin daw umano ang naging dahilan ng pagkakaroon niya ng bato sa kanyang abdo o gallbladder. Mataas po yung TRIG, cholesterol at saka uric acid. Tapos nag-high blood na rin. Hindi ko rin po alam. Siguro po sa kinakain, gano'n. Po mahilig ako mga taba ng baboy, mga balat ng manok. Ayun po yung lagi kong kinakain. Yun po yung ilig kong kinakain. Mga karni, matataba, gano'n. Tapos bira lang ako minsan dati kumain ng mga isda, gulay. Nagkaroon po siya ng bato. Tapos nagbuo. Dating factory worker si Anthony dahil sa kanyang dating lifestyle, kinailangang alisin ang kanyang gallbladder noong 2020 upang maiwasan ang paglala ng impeksyon sa kanyang katawan. Simula noon, binago ni Anthony ang kanyang pamumuhay at nagsimulang kumain ng mas masusustansyang pagkain tulad ng gulay at isda. Matapos siyang maoperahan, tumaas ang kanyang kolesterol, hypertension at triglycerides, kaya kinakailangan na niyang uminom ng maintenance na gamot. Mahirap po kasi pag pabayaan, pag tumagal, mas parang magkakaroon ng maraming komplikasyon. Kaya abang maaga po kailangan naaagapan na. Mahirap po kasi pinatatagal yung sakit sa katawan. Kaya lalo ngayon mataas po yung bilihin, tumataas, lalo pang tumataas. Gawa ng tumataas yung gasolina, mga produktong kwan. Kaya yung tulong na ganitong binibigay ni nanay, malaking tulong po sa amin talaga. So yun, kaya tumataas yung cholesterol. Ayon kay Dr. Reginald Manasan, isang internal medicine doctor ng Alagan Nanay Preventive Healthcare Program, ang gallbladder ay isang maliit na organ sa ilalim ng atay na nag-iimbak at naglalabas ng apdo upang makatulong sa pagtunaw ng taba. Kung wala ito at hindi makokontrol ang pagkain ng matatabang pagkain, maaaring magkaroon ng pagbabara sa mga ugat ng puso na posibleng magdulot ng heart attack o sa mga ugat sa utak naman na maaaring humantong sa stroke. Lahat kasi yan, mga family of fats yan sa katawan. So pag natanggal talaga, avoid fatty foods. Yan ang advice. Siyempre as much as possible, ayaw natin magka-maintenance siya. Pero kung pasaway, wala tayong choice. Bibigyan ko siya ng maintenance kasi kung hindi napigilan ang pagtaas ng fat sa katawan, it will lead to complications, no? Ang most common yung atherosclerosis, yung pagbara ng mga ugat lalo na sa puso. Pwedeng matake, no? Worse, pwedeng matake pag bumara sa maliliit na ugat ng puso, pwedeng bumara sa ugat sa utak, pwedeng ma-stroke. Ang mga pasyenteng tulad ni Anthony ang target ni Governor Lilianani Pineda sa mga medical mission na isinasagawa ng Kapitolyo tuwing linggo. Ngayong araw, bukod kay Anthony, nasa higit 1,000 pasyente ang sumailalim sa libreng consultation mula sa mga doktor, kasama ang mga hospital chiefs, mga nurse, at mga nanay community workers. Personal na kinausap ni Gov. Nanay, Lubao Mayor Esmeralda Pineda at Councilor Jason Victorino ang mga pasyente at hinikayat ang mga ito na agad magpatingin sa pinakamalapit na ospital kung may mga nararamdamang karamdaman. Sana po, ini pong programa may Booking Kapitolyo, sana samantalanan nyo na po, yan naman po habang panahon. At inyo'y nanay, i-vice ko, o board members, importante po, itang servisyo ni PNA kay kayo. Uri ko po, bilang gobernadoryo, 75 anyos na ako po. Uri ko po, malusog lang ang lakpuring kapampangan. Bukod sa libreng check-up, bawat isa ay nakatanggap din ng libreng maintenance medicines at food packs mula sa Kapitolyo para siguraduhin hindi lang nagagamot ang mga pasyente, kundi nabibigyan din ng regular na maintenance medicines para mapigilan ang peligro ng iba't ibang sakit. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. Gutom na ba kayo mga kabalen? Tropical surprise pastries, tampok na summer desserts dito sa Pampanga.
Fake o real? Mapapatanong ka talaga kung totoo o hindi ang mga tropical pastries na ito na tampok sa isang bakery shop sa City of San Fernando, Pampanga. Dahil sa perpektong pagkakagawa mula sa hugis hanggang sa kulay, mistulang mga tunay na prutas ang bawat pastry. Ang mga tropical desserts na ito ay likha ng 33 years old na award-winning chef na si Wollen Superal. Dating professional golfer si Chef Wollen, bago niya natagpuan ang kanyang tunay na passion sa pagbe-bake, lalo na ng mga croissants. Mahigit 2 taon pa lamang ang kanyang shop, pero mula sa 4 na klase ng pastry, umabot na ito ng halos 30 variants dahil talagang tinatangkilik ng kanilang mga customers. So with that product, it highlights fruits. And right now, it's very seasonal. We have the mango, strawberry, pistachio, kataifi. So it looks like a fruit, and then it tastes like what fruit it is. So the mango looks like a mango, the strawberry looks like a strawberry, and it has fresh fruit inside. Those desserts are called, in French, it's le trompe. Something like parang, alam mo yung, is it fake or real? Yung ganun. It's like an art na, realistic art. At ngayong summer season nga, iba't ibang mga flavors ng mga tropical fruit pastries ang handog ni Chef Wollen. Mula sa blueberry, pistachio, strawberry, at syempre, hindi mawawala ang all-time favorite na mango. Ang mga pastries na ito ay gawa sa white chocolate at may surprise twist sa loob. Ang creamy filling sagana rin sa sariwang fruit filling na talaga namang yummy sa bawat kagat. Masarap po. Bukod sa tropical desserts, ipinagmamalaki rin ng bake shop ang kanilang world-class croissants. Isa na rito ang trending na Dubai Chewy Chocolate na nilagyan ng kakaibang gimmick ni Chef Wollen. Pauwi from Paris trip nang nag-judge ako sa Bakery World Cup, nakikita ko na siya nagtitrend. Sabi ko parang, I want to be the first who puts croissant in it. So I make fun experiences through flavors, through textures, and hindi kami nagtitipid sa ingredients. We use high-quality ingredients every time. Ayon kay Chef Wollen, ilang taon ng pagsubok ang kanyang pinagdaanan. May mga negosyong hindi nagtagumpay at ilang beses ding dumaan sa matinding research and development ang kanyang mga produkto. Ngunit dahil sa tiyaga at determinasyon, nakamit niya ang tagumpay na tinatamasa ngayon. To everyone who is starting, I think my only tip or advice to you is persevere. It's only perseverance. Everyone sees Baker's Champ is very successful now. We are only 2 years and 6 months old, but hindi lahat nakita yung first bakery ko. This is my 7th year of being an entrepreneur. So I had my first bakery, nag-fail yun. Second bakery, nag-fail yun. Baker's Champ, bigla siyang naging successful. It's all about timing. Kaya payo niya sa mga nais magnegosyo, magpatuloy lamang at huwag sumuko dahil darating din ang tamang panahon para sa tagumpay. Para sa Balita Pampanga, Luis Rutao. At dahil summer na nga, summer place o palako sa Florida Blanca, dagsana sa mga turista at dayo. Kinailangan na magpatupad ng cut-off ng lokal na pamahalaan ng Florida Blanca, Pampanga matapos dagsain ng libo-libong turista ang Palakol o mas kilala bilang summer place nung nakaraang Semana Santa. Kung bisita mi po kayo po Palakol Summer Place, panabilin mo po, muna po, ingatan na rin bawat betong. Ayon sa Florida Blanca LGU, tinatayang nasa 6,000 katao na ang bumisita sa lugar pagsapit ng alas 12 ng tanghali nitong April 4, dahilan upang limitahan ang pagpasok ng mga bisita para mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa lugar. Matatagpuan sa ilalim ng Subic-Clark-Tarlac Expressway. Kilala ang naturang ilog sa malamig at malinis nitong tubig na dinarayo tuwing tag-init. Napapalibutan din ito ng kabundukan na lalong nagbibigay akit sa mga naghahanap ng preskong pasyalan.
Dahil sa abot kayang bayarin, 30 pesos lang para sa mga hindi residente at 20 pesos naman para sa mga lokal. Patuloy itong dinarayo ng mga bisita mula sa iba't ibang lugar, kabilang ang Nueva Ecija, Tarlac, Bulacan at Laguna. Samantala, halos mapuno na rin ang tinatayang 455 na kubo sa lugar. Nagawa mismo ng mga katutubong AIDA na maaring arkilahin sa halagang 300 pesos. Nakaraniwang pinakikinabangan ng mga pamilya at grupo ng mga magkakaibigan. Bilang tugon sa dami ng tao, pinaigting ng LGU ang regular na inspeksyon at crowd control measures sa lugar. Paalala naman ng pamahalaang lokal at ng pulisya sa publiko na maging responsable sa pagtatapon ng basura at tumulong sa pangangalaga ng kalinisan upang mapanatili ang likas na ganda ng Summer Place. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguran ka.